Yun po mga katupa, good day po sa inyong lahat. JR here, the shifting gear, and welcome to my channel mga katupa. Nakita nyo po mga katupa, galing po tayo kanina sa may battery shop dahil bumaba ang voltahe ng battery ni Percy, yung aming pickup mga katupa, kaya hindi po ako makalabas. May lakad po tayo ngayon mga katupa, pupunta po tayo ng Binalunan para bayaran po yung monthly installment ni Utol doon sa Aerox po. Kung naalala nyo po mga katupa, yung ni-review ko po noon na Aerox, ang gamit ko po ngayon yung Honda Beat ng aking hipag. Dahil nga po hindi mailabas yung sasakyan, hiniram ko na lamang po ito panandalian mga katupa. At subukan nga rin natin ang lakas ng Honda Beat. Yun po, pupunta po tayo ngayon sa Premio o Premio, hindi ko alam kung Premio basta yun na yun, Premio. I-check po natin, sisilip na rin po tayo mga katupa kung ano yung mga latest na units po nila doon, at ipaalam din po natin kung pwede po nating sulyapan maging yung mga price list po nila mga katupa. Nakakapanibago lang mga katupa dahil ang liit ng gamit po natin compared kay Tarsier po mga katupa na medyo bulky tignan at mabigat ng konti. Ito po parang nakabike lang po ako. Ang kagandahan lang po nito, madali lang pong i-drive. Hindi na po kailangang magkambyo dahil matic po. Kontrolin na lang sa pagpiga ng silinyador. Yan mga katupa, scooter gaming po tayo ngayon. Woohoo! Maganda rin po palang hatak. Pati busina ang hina. Ang liit lang. Nakakapanibago po mga katupa, pero yun nga po, matipid po ito sa gas. Siyempre, parang napapaisip tuloy ako na pagdating ng araw, makabili rin po siguro ng scooter. Pwede na! Pag luluobin po ni Lord, pang palengke po nga malapitang biyahe. Actually, kahit po malayo, pwede po rito eh. Ganda rin po ng hatak mga katupa. Woohoo! A few moments later. Manawag sir, pupunta lang po ng Premio, magbabayad po ng hulog ng motor. Thank you sir. Yan po mga katupa, mababait naman po yung mga pulis. Tinanong lang po kung saan po ako galing. Pero please lang po, wag po kayong magsisinungaling dahil baka mamaya sabihin nyo po taga dyan lang ako, tapos hahanapan po kayo ng ID, wala kayong maipakita. Mas malaking violation po yun mga katupa. Kaya sabihin nyo na lang po yung totoo kung saan po tayo pupunta, at maintindihan naman po tayo ng mga kapulisan po natin mga katupa. So ayan po, nandito na po ako sa part na po ng bayan ng Lawak. Para sa akin po, nag-e-enjoy po ako dito sa part na to kasi maganda po yung pagkakasemento ng kalsada po nila rito. Kung titignan nyo po, at kayo po mismo makaka-experience mga katupa pag nadaan po kayo dito sa bayang ito. Maganda po yung highway nila, hindi po ganun kalubak. Although may mga part pa rin po kasi marami naman pong dumadaang truck. Pero kung titignan nyo po, napaka sarap magmotor po dito sa part na to. Pero syempre po hindi po ganun kaluwag yung ating kalsada rito. Kaya iba yung pag-iingat pa rin po dahil di natin namamalayan, baka may mga biglang tumatawid. Kaya ingat pa rin po tayo. Okay rin po ang handling ng Honda Beat mga katupa. Hindi ko po alam kung anong year model po ito. Mukhang ito po yata yung unang labas ng Honda Beat. Nakita ko naman maganda yung pagkakaano niya po, balanse po niya. Although manipis po ang gulong, syempre po scooter po. Pero yung handling po niya pagka tumatakbo na po, maganda. Yan po mga katupa, malapit na po tayo sa ating destinasyon. Dito na po tayo sa Premio. Woohoo! Yan nga po mga katupa, narito po tayo ngayon sa Premio, bayan ng Binalunan. At nakita ko po mga katupa, marami pong mga nakadisplay ng mga
units po nila dito. Kaya tara po mga katupa, alamin po natin kung magkano po yung mga presyohan ng mga units po nila at kung ano-ano po yung mga available na units po rito sa Premeo po. Ayan nga po mga katupa, ang bubungad po sa inyo dito sa Premeo ay itong mga Suzuki po nila. Ito po yung Suzuki Raider po na carb type po mga katupa. Dalawang kulay po yung narito, black gold at saka blue na may silver at saka white po mga katupa. Yan po, ang gaganda po mga katupa. Ang price po pala nito mga katupa ay nasa 96,700 po. Yung SRP po mga katupa. Ito rin naman po mga katupa yung legendary po na Smash. SRP po nila mga katupa ay nasa 58,100 po. Pasok pa po tayo mga katupa. Yung iba po mga katupa ilalagay ko na lang po sa description kung nasa magkano po yung price po ng mga to. Ito po, ganito yung drive natin kanina, kaso mas modelo po ito at ilalagay ko na lang po dito sa screen kung magkano po ang SRP po mga katupa. Honda Beat po yan. Itong isa po, Honda RS 125 po mga katupa. Yan, ganda rin po. Parang XRM ang itsura mga katupa. Or hindi ko alam kung ito yung bagong XRM po nila ngayon. Ito rin po yung classic na scooter mga katupa. Yung Honda Geneo, yan po ang ganda. Elegante po ang itsura. Yan po, nakita ko po yung price nito, nasa 73,100 po ang SRP po mga katupa. Dito naman po tayo mga katupa sa mga pang-pasada, pang-tricycle po. Ito po yung Honda TMX 125. Yan po. Hindi ko alam kung X po ba to or AX. Yan po. 125 po yan mga katupa. 5-speed po ang pagkakalam ko nito. Nasa 50,200 po ang SRP po nito mga katupa. Tatlong kulay po yung narito na TMX 125. Kulay silver o may yung ano po matte gray, isang red at saka may black po sila. Ito rin po yung isa pong TMX pa po nila, yung Supremo po. Yan, malakas din po ito mga katupa. Ang pagkakalam ko po kung hindi 155 po ito, 150. Mga ganun po ang CC nito. Mas malaki ng konti kaysa kay TMX 125. Ang price po nito mga katupa ay nasa 70,900 ang SRP po. Ito po pala mga katupa, itong black mas mababa po ng konti kaysa doon sa matte color po. Ang pagkakalam ko po, ito yung 2021. Ito po yung 2020. Kaya yung 2020 po, 48,700 SRP po. Ito naman po mga katupa, yung 175 po na barako ng Kawasaki. Ang price po nila rito mga katupa ay 84,700 po. Ganda rin po mga katupa, malakas po ito. Pang-akyatan. Ito po yung mga magandang lagyan ng mga sidecar mga katupa. Ito pa po yung isang barako. Mas mura ng konti po itong narito sa likuran na barako dahil ito po ay kick starter lamang po. Etong isa po mga katupa, ang kaibahan po nila, dual po ito, kick with kick na po ito tapos with starter pa po. Kaya mas mahal po ito, 84,700. Etong barako na may kick lang po at wala pong electric starter, 80,800 po yan mga katupa. Ito naman po yung CT125 ng Bajaj po. Correct me po kung tama yung pronunciation ko, kung Bajaj or Badja. Basta yun na po. Yung sister company rin po ng Kawasaki. SRP po nito mga katupa ay 50,100 po. Punta naman po tayo sa bandang harapan. Ayan po, mayroon dito Mio Sporty po. Mga katupa, Yamaha Mio Sporty. Hindi po ako nagkakamali, 110 po ito ang CC po niya o displacement po niya mga katupa. Ito naman po, MIUI 125 na 2020 model. Yung una po. Ang SRP po nito mga katupa, itong kulay yellow ay nasa 70,300. Pero ito pong latest na kulay pink na Mio na MIUI 125 po, 71,700 po mga katupa. Yan po, ito naman po yung Mio Soul Eye na Gravis. Yan po yung kulay green mga katupa. Ang SRP po nito mga katupa ay 78,600. Yan po yung 2020 na model po nila. Parang military yung pagka-green po niya. Parang kulay fatigue. At ito naman po yung
latest po na model nila na Mio Gravis. Nasa 84,100 po mga katupa. Kulay pula. Meron pong Mio Sporty pa po dito na nasa 65,000 po ang SRP mga katupa. Yung Mio i125 po, may mga iba pa pong color po dito, mga kulay po. Yan, parang may pagka blue-green yung kulay po nito. At yung isa po parang black na may pagka dilaw na sticker. Yan po, lalapitan ko lang po mga katupa. Yan po yung isang kulay ng Mio i. Yan po, may mga Mio i pa po dito na kulay puti. Mga 125 din po ito mga katupa. Yan po. At ito naman po yung Honda Click 125i. Yan, ipa-flash ko na lang po kung magkano yung price po niyan mga katupa. Kulay puti po yan. Ito naman po yung Airblade 150 po ng Honda. Ang price po nitong Airblade po ay 106,900 po mga katupa. Ito po yung ADV 150. Ang price po nito ay nasa 149,000. Yan po yung mga mahilig po sa mga adventure na scooter po ang gamit, mas relax po kayo. Yan, ang ganda po ng ADV na to. Ito naman po mga katupa yung yan po, shout out po kay Ma'am Des Buncio. Yan, ito po yung gamit niya na nakikita po natin sa kanyang channel po na pinang-akyat sa bundok. Ito po yung CRF 150L. Yan po, napakaganda. Ipa-flash ko na lang po mamaya mga katupa yung kanyang price, yung SRP po niya. Yan, ang ganda po. Parang type ko din to ah. Yan po, ito po yung mga Honda Click 125i po nila na ibang kulay. Yan po. Ito naman po yung Yamaha YTX 125 po. Ito po yung pangpasada rin po mga katupa. Yan, kulay black. Ang SRP po niyan, ang cash po niya is 50,700 po mga katupa. Ayan, Honda Click 125 po. At ito pa po yung mga ibang kulay ng Honda Beat. Yan po, Honda Beat Street. Pinakita ko na po kanina. At may XR 150 pa po sila pala dito mga katupa. Yan, XR po. Yan po yung anak nung XR 200 po noon na dirt bike ng Honda. Mas mura po yan kaysa dun sa CRF. Ipa-flash ko na lang po mga katupa kung magkano po yung price po niyan. At ayan nga po mga katupa, uwian time na. Dadaan lang po ako doon sa may battery shop kung saan ko pinakargahan ng pinacharge yung battery ni Percy mga katupa. Kaya yan po, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mga staff po ng Premeo sa may Binalunan. Ayan po, ipa-flash ko na lang po yung pangalan nila mga katupa dyan sa ating screen. Maraming salamat po sa inyo Premeo Binalunan po sa napaka supportive po ninyo, lalo na customer nyo po ang aking kuya. At yan po mga katupa, natapos na naman po ang ating isang video. Maraming salamat po mga katupa sa patuloy na pagsubaybay po ninyo sa ating channel. At lagi po ninyong tatandaan mga katupa na mag-ingat po tayo parati mga katupa, lalo na sa ating pagbibiyahe. At ganun din po, lagi po tayong mag-ingat saan man po tayo naroroon. At lagi po ninyong tatandaan mga katupa, pray first before you ride mga katupa. Ride safe, keep safe. God bless po. Paalam!